It's me again, CJ, and welcome back to my channel. So, for today's vlog, guys, ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng prosperity bowl. So, ano nga ba ang prosperity bowl? Ang prosperity bowl ay isang pampaswerte para sa bispiras ng bagong taon. Ito ay para sa pagsalubong ng 2021. Ngunit ito po ay isang gabay lang at nakasalalay pa rin sa ating mga sarili ang ating success. So bakit nga ba tayo gagawa ng prosperity bowl? Para sa bispiras ng bagong taon ay darating at papasok ang swerte sa ating mga bahay. So ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng prosperity bowl. So ano ang mga needs natin para makagawa ng prosperity bowl? First is white bowl or yan. So, meron kami dito sa bahay, babasagin. Pwede ring plastic, babasagin, or whatever. Basta puti. Yan, white. Cleanliness. White. Next is ang bigas. Yan, guys. Rice. So, nilagay ko lang siya dito, guys, ang rice. So, ibubuhos natin yan mamaya doon sa ating bowl. So, second na ingredient or ano ang mga needs natin is rice. Ito po, rice. And of course, we need 12 pieces of eggs. Yes, fresh eggs, guys, ha. Hindi luto, hindi boiled, hindi kuan. Basta fresh eggs. 12 pieces. Yan. Bakit 12 pieces? Because it symbolizes 12 months in a year. And next natin na need is ang coins or barya. Any amount will do, basta 12 pieces na coins. So I have here yung mga bagong pera. So, nabigyan rin ako ng tita ko ng 20 pesos na bago. Yan, 20 pesos. Yan, guys. And I have here 10 pesos. 10 pesos. And 5 pesos. Yan, guys. Pero any amount will do. Basta importante ay barya siya. Coins. 12 pieces of coins. And we also need bills. Yan, pera na bills. So, meron ako dito bagong tigwa 100. So, pwede na ito. Any amount will do again, guys. Any amount will do. Basta, you need 3 pieces, 5 pieces, or 7 pieces. So, ako, ang pinili ko lang ay 3 pieces lang siya. 3 pieces of bills, money. Yan, any amount will do. And of course, ang ribbon. Red ribbon. So, kung wala kayong ganitong klaseng ribbon, pwede naman yung sinulid, basta pula. Red. Yan, guys. Red ribbons. And lastly, ang pinakaswerteng prutas ayon sa Chinese ay ang orange. Yes, we need orange one only. So, sa ngayon, samahan niyo ako kung paano natin ipe-prepare ang ating prosperity bowl. So, come on! So, ang first natin na gagawin, guys, ay kukunin natin yung malinis natin na bowl, white bowl. Babasagin or plastic is okay lang. And ibubuhos natin yung rice dito sa bowl. So, yan. Tatantsahin lang natin, guys, kung gaano kadami. Depende po sa bowl. Yan. So, nabuhos na natin yung rice. So, yan na po yung rice. Nasa bowl na po natin. And, of course, yan. Next is ang egg. So, 12 pieces of egg ilalagay natin sa ating bowl. Ganyan. Yan, guys. 12 pieces dahil ito po ay nagsisimbolize ng 12 months in a year. We have 12 months in a year. So, we need 12 pieces of eggs. So, yan siya, guys. 12 pieces. Oops. 12 pieces of egg. So, alisin na natin tong tray para mas makita ninyo ng mas malapit. So, yan guys, pinalibot ko lang siya. Yan, pinalibot ko lang siya sa, ano, sa bowl. So, 12 pieces of eggs. And, ang susunod natin na ilalagay ay ang coins natin. So, I have here 12 pieces ng coins. Any amount will do, basta 12 pieces. Dahil it symbolizes 12 months of in a year. So, pwede siyang patayo lang din, guys. Ganyan. So, don't worry. Papakita ko rin siya sa inyo mamaya. So, ganyan. Patayo lang din ang paglagay natin. Yan. Anywhere will do. Pwede siya sa gilid. Yan sa may itlog. Basta ilagay natin 12 pieces. Yan. And, ang susunod natin ilalagay ay yung mga bills. So, pwede siyang, ano dapat siya, odd numbers. Dapat 3, 5, and 7. So, ang napili ko ay 3 lang.
So, ang gagawin natin sa bills ay i-roll natin siya, guys, ng ganyan. I-roll mo ng ganyan. Yan. Pag na-roll na po ng ganyan, itatali natin yung ating red ribbon sa ating bill. Yan. So, itatali lang natin ng ganyan, guys. Kita nyo? Yan. And, ilalagay natin siya dyan. So, gagawin natin ito sa tatlong bills natin. Any amount will do, guys. Any amount will do. Yan. So, itatali natin siyang ganyan. And, ilalagay natin dito sa ating prosperity bowl. So, bakit nga ba tayo gumagawa nito? Dahil, ayon sa Chinese, ito ay pampaswerte. Yan. So, gagawin natin ito siya, guys, sa mismong bispiras ng bagong taon. So, ilalagay lang din natin dyan. Yan. And, ang last natin na ilalagay ay ang ating orange. So, ilalagay natin siya dito sa gitna. Yan. So, yan na po ang ating prosperity bowl, guys. So, guys, ito na yung nagawa natin prosperity bowl. So, yan siya, guys. Yan. Andyan yung rice. Tapos, ito yung egg. Tapos, andyan yung mga coins sa palibot. And, of course, yung bills na money and yung orange. Bakit kailangan red ribbon? Kasi, para sa Chinese, ang red ribbon ay good luck. Yan, guys. And, bakit ba orange? Kasi, para sa Chinese, ito yung pinakaswerteng fruit sa kanila, guys. It symbolizes, it called onglai. Ang tawag dito ay onglai, meaning good luck and prosperity and abundance. Yan, guys. So, this is our prosperity bowl, guys. Yan. So, saan ba dapat ilagay ang prosperity bowl? So, dapat siyang ilagay, guys, sa living room or pwede din sa dining room, pero mas preferred na ilagay siya sa living room kasi pag entrance pa lang ng bahay ay sasalubungin na ito ng good luck, ng prosperity, and ng swerte. And pwede rin siya, guys, sa mga, kunyari meron kayong tindahan, mga business ninyo, yan. Pwede kayong gumawa nito, guys, and ilagay nyo lang din po kung saan yung entrance ng door, may table. Doon nyo po ilalagay siya sa table. Guys, kung meron kayong table sa living room ninyo, much better, tapos ilagay nyo po siya doon. And gagawin nyo po ito sa mismong bispiras ng bagong taon. Yun, guys. So, pagkatapos ito, guys, pwede na siyang tanggalin sa January 2. Yes, January 2 siya pwedeng alisin na yung itlog, lalaga nyo and kakainin ninyo, or pwede rin sunny side up or any type ng luto ng egg ay pwede, basta huwag nyo pong itatapon dahil meaning parang itatapon nyo lang din yung ginawa nyo yung swerte. So itong mga eggs na ito ay kakainin ninyo, pati rin po itong orange, tapos itong pera ay pwede nyo nang itago. Yun, guys. And of course yung rice ay isasaing rin po natin siya, guys. Disclaimer lang, guys, this is just a guide. And at the end of the day, tayo pa rin yung may hawak ng ating kapalaran, sipag at tiyaga pa rin ang kailangan. So that's all for today, guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe na po kayo and click niyo na rin po yung bell button para ma-notify po kayo sa vlogs na gagawin ko pa po soon. And if nagustuhan niyo po itong aking video, please like niyo na po and comment niyo na po kung ano pa po yung mga gusto niyo gagawin kong video na pampaswerte sa bagong taon. So yun na, guys, always remember, life is short, live today. Bye!